Isang mapagpalang maghapon, tanghali at gabi po sa inyo lahat mga kapatid. Ito po ang inyong panglingkod, Brother Romel Palma. Sa pagkakataon ito po mga kapatid, ay atin namang pag-uusapan ang isang napakaganda at napaka-importanting bagay sa atin pong pagiging Katoliko. Gaano nga ba kahalaga ang Eucharistiya para sa ating mga Katoliko? Gaano nga ba ito kahalaga na dapat ba natin itong bigyang pansin sa ating pagiging Katoliko? Alam niyo mga kapatid, ang Eucharistiya ay ang pagtanggap sa ating Panginoong Hesukristo. Ang Eucharistiya ay pagpapaalala po sa atin ng pagpapasakit ng ating Panginoong Hesukristo doon mismo sa krus. Sapagkat sa Eucharistiyang ito, iniaalay po mga kapatid ang ating Panginoong Hesukristo at ibinibigay mismo sa atin. Kaya napakahalaga po na makatanggap tayo nitong Eucharistiyang ito. At dahil pinapahalagahan natin ang Eucharistiya, dapat nating tandaan din na mayroon itong mga dapat nagagawin at dapat iiwasan. Sabi po ni San Pablo sa unang Corinto 11, kapag tayo itatanggap ng katawan ni Kristo, punong Eucharistiya, dapat tayo ay nakakaalam ng status ng ating sarili. Gamitin po natin yung ating konsensya. Karapat dapat ba tayong tumanggap o hindi? Sino nga ba yung karapat dapat at sino nga ba yung hindi? Mga kapatid, karapat dapat mong tumanggap ang nasa state of grace o estado ng grasya. Hindi po karapat dapat ang wala po sa state of grace o sa estado ng grasya. Bakit po natin nasabi yan? Sapagkat sinasabi din po dyan sa unang Corinto kapitulo 11, sinasabi ni San Pablo na kapag ginawa po natin, tinatanggap lang natin ang Panginoong Hesukristo, ang Eucharistiyang iyan, na hindi tayo karapat-dapat, tayo po ay nagkakasala sa katawan at sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Gaya nga ng aking sinabi, sapagkat ito ay pag-aalay ni Kristo ng kanyang sarili at ibinibigay sa atin mismo. Sana po ay nakabigay ng dagdag kaalaman ang maikling pagpapaliwanag po natin sa kahalagahan ng Eucharistiya o pagtanggap ng ating Panginoong Hesukristo sa misa. Sa Diyos po ang lahat ng papuri. Amen. Ano kaya ang mangyayari mga kapatid kapag ikaw ay Katoliko na hindi nagtatanggap o hindi tinatanggap si Kristo sa Eucharistiya? Alam niyo po mga kapatid, sa Biblia mismo, sabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang kumakain ng kanyang katawan at umiinom ng kanyang dugo ay may buhay na walang hanggan. Kung gusto po nating makatanggap ng buhay na walang hanggan, tanggapin po natin si Kristo sa Eucharistiya. Kaya palagi po nating tatandaan na kapag tayo po ay magsisimba, sana'y hindi masayang ang pagpunta natin sa simbahan. Patuloy po nawa natin na tatandaan na napakahiwaga ng misteryo na ibinigay sa ating simbahan, sapagkat ang tinatanggap ay si Kristo na siyang buhay na walang hanggan. Kaya nga, sa mga kapatid natin dyan na nagsisimba lang at hindi tumatanggap ng Eucharistiya, nagsisimba lang at hindi pinapahalagahan ang katawan at dugo ng Panginoong Hesukristo, ito na po ang time para sa atin na bigyan natin ng lugar ang Panginoon sa atin. Tanggapin po natin siya ng nararapat at naaayon. Nararapat at naaayon kung tayo po ay nasa grasya ng Panginoon. Sa Diyos po ang lahat ng papuri at kadakilaan.